Hi, G! Hello, DJ. Good evening. Good evening din sa'yo, G. Sige, mag-usap na tayo, mahal ko. Anong may paglilingkod ko sa'yo at napatawag po sa Usapang LDR? Hingi po sana ako ng advice regarding sa present relationship po ngayon. Okay. Love, parang may ground ako. Naka-headset ka ba? Opo. Oo. Pwede bang tanggalin mo lang, mahal? Try lang natin. Baka better yung line. Hello? Sige po. Ayan, better. Hello po. Ayan, better tayo, G, without the headset. Medyo may ground eh. Sige, G, kwentuhan mo na ako. Anong may paglilingkod ko sa'yo at nagpatawag po sa Usapang LDR? Opo, I entered in a relationship uncertain. Although, 3 years niya akong niligawan. But then, magkati kami. He is in Dubai and nandito nga po ako sa Saudi. Then, finally, I went there to meet him. Then, naging kami. But, before that, I saw his post a few months ago na meron siyang second child. Though hindi siya married, he's still single. And I asked him if they're in good terms sa mother ng child niya. Sabi niya, hindi na. But every time na merong question ako that will arise regarding her, he cannot say anything, answer me clearly. Tapos, many times na rin, siguro mga 3 times ko na siyang na-confront regarding this. He said, wala na daw silang matagal na. And yung post was late post daw. But then, pag kaya gagaya kagabi, nag-post siya ng meron siyang maling word na nilagay yung endearment namin. I don't know if that was their endearment word na send niya sa akin and then he deleted it. Pero, fortunately, nabasa ko. Nung confront ko siya, bakit, anong ibig sabihin nun, hindi na siya sumagot. Sabi niya, picture daw. Dinidi na. Tapos, ang kulit ko daw, bigla niya akong binlock. Last July kami nagkita, okay naman kami. And planning kami magkita ulit nitong November. Pero di ko alam bakit ganun. Bakit? Bigla na lang siyang tapos wala kaming usapan today. Di gaya ng mga previous days na every morning before matulog, pag nasa duty, lahat sinasabi niya. Ganun po. Okay. So right now, after mong nagtanong or saliksik tungkol dito sa ina ng kanyang second child, doon na siya naging cold. Sabi man niya sa akin when I was there with him, sabi niya wala na daw sila, matagal na. And then, naging okay na naman kami. Tapos nga itong yesterday, mayroon siyang na-send sa akin na word. Nung tanungin ko, sino yun? Hindi niya masagot. Sabi niya, picture daw. Pero hindi naman yung picture kasi nabasa ko yung message na sinend niya. So, meron siyang kausap na merong ibang term of endearment. Like for example, kung ikaw ay love, yun ay babe. Opo. Tapos nung nagduda ka, nagtanong ka, ang sabi niya sa'yo, masyado ka makulit, blinak ka na. Opo. So ngayon, wala na kayong communication. Just for today po, wala siyang message. And hindi ko na siya tinry i-message din kasi bakit niya ako ibablock for that reason lang. So ngayon, hindi mo alam kung yung partner mo o yung boyfriend mo ay having an affair or ikaw yung affair. Yun na nga po. So tinanong ko siya kasi noon, hindi lang siguro twice, thrice. Sabi niya rin, wala na sila, matagal na.
ako daw yung mahal niya. Naniwala naman ako. Hmm. So ngayon, hindi ko alam nga kung dapat ko bang tanungin ulit o kulutin ulit kasi hindi ko rin po alam ang ano eh. Nagigets ko naman. I mean, this time around, you don't know kung saan mo ipoposisyon yung sarili mo. Having to discover na there's another kid and there's probably another woman sa buhay niya and you might be the affair. So nagigets ko naman kung ano yung agam-agam sa puso mo na hindi mo alam kung saan mo ipoposisyon yung sarili mo. So yun ba Gusto ko itatanong sana mo sa akin? Kung ano yung gagawin mo? Yeah, yes, DJ. So love, sige, go. Malaman ko kung meron nga siya, may tinatago, o ako nga ba yung pangalawa niyang ano. Love, ganito, no? One thing is for sure, wala kang ginawang mali. Prinotektahan mo lang yung sarili mo kasi alam mong there's something dun sa nabasa mo. And as you pointed it out, he acted differently. If not, he acted worse than differently kasi kumbaga nag-lash out siya eh. Bigla siyang nang-block after mong itry man lang tanungin sa kanya, what about that picture? Kumbaga kung ibang babae yung ilalagay ko sa posisyon mo, they could have done the same thing. So, I just want you to be okay with yourself na wala kang ginawang mali. Wala kang nagawang mali. You were just trying to protect yourself. And you were just trying to clear things out sa kanya. Kasi you love this guy eh. And you want this relationship to prosper. Even if magkalayo kayong dalawa. You want to establish trust. You want to sustain the relationship. You want to keep on loving him. So nagtatanong ka. And that's a good trait. Ngayon, G, kung ang tatanong mo sa akin ay kung anong gagawin mo dito sa boyfriend mo, kung paano mo siya papaaminin or whatsoever, isa lang ang naiisip ko, G, you give him an ultimatum. Sabihin mo sa kanyang ganyan, hindi naman ako pinanganak kahapon. I wasn't born yesterday. I love you with all my heart, yes. That's true. And I know na there's a lot for me to discover about you. Pero this is not that fact or this is not that triviatic part na gusto kong ma-discover. So I'll give you a chance to be frank and honest with me. Kung sinasabi mo kasing nakalipas na yung mom na yan ng second child mo, then just explain to me kung ano yung nabasa ko. Now, if yung sinasabi mo ay totoo, if sabihin mong wala lang yon, wrong message lang yon, picture lang yon, or di kaya hindi para sa akin yon, sige, ipagpalagay na nating maniniwala ako dyan. I just hope you can sleep at night having to think of the fact na it's me you're fooling kung nagsisinungaling ka sa akin. I'll give you an ultimatum. Sagutin mo ko ngayon and I'll never bring this one up ever again. Sagutin mo ko ng diretsyo. Now, kung sabihin niya sa'yo na, sige, sasabihin ko na yung totoo. Kasi gusto kita, kasi mahal kita eh. Ikaw yung affair. Na up until this moment kami pa din ng mom ng second child kong yon. What you do, G, is drop the relationship right there and then. Huwag ka nang mag-atubili. Huwag ka nang mag-isip ng dalawa. Drop it. You were never born para maging affair lang. You were meant for something more secure than that. Hindi ka pinalaki ng mga magulang mo para lang maging kabit mahal ko. Naintindihan mo ko, love? Yes po, DJ. May mga bagay kasi na kailangan mong tanungin with certain authority nang hindi na nagpapabebe. Kasi, come on, we are not getting any younger. Of course, nakikipagrelasyon ka na para makahanap ng one true pair mo. Nakikipagrelasyon ka na para makahanap ng isang tao na makakasama mo habang buhay. So, tama na yung laro. Kung meron tayong naiisip, kung meron tayong nararamdaman, since we are no longer kids, since we are all adults here, two consenting adults for that matter,
maging diretso na lang tayo sa isa't isa. Maging prangka na lang tayo. Kung ako ay kabit, let's drop this relationship. If sinabi mo or if sasabihin mo sa akin wala na talaga kayo, then I'll believe in you. Kasi kaya nga ako nagtanong eh. Kaya nga ako nagsabi na sabihin mo sa akin yung totoo eh. Para maniwala ako sa kung ano isasagot mo. Kasi ang pangit naman, G, kung magtatanong ka sa isang tao, tapos hindi ka maniniwala sa isasagot niya. Kasi parang sana ang ginawa mo na lang, mag-assume or husgahan na lang siya. Magbigay ng verdict sa kanya. Kesa ipilit mo yung mga bagay na hindi totoo para sa kanya. Naintindihan mo ako, mahal ko? Yes, DJ. Pero he answered many times na rin po na ganun yung hindi kaya siya makulitan again. Hindi, sabihin mo sa kanya, last na to. Ultimatum nga ang tawag eh, last na to. After this, kung ano yung sasabihin mo sa akin, paniniwalaan ko. I'll drop it. Now, if hindi mo pa rin talaga feel na totoo yung sinabi niya, G, alam mo sa puso mo na there's something more to it, stop asking question. Just drop the relationship. You'll be left with no choice eh. Kasi kung hindi mo rin naman pala siya papaniwalaan kahit sabihin niya sa'yo paulit-ulit na wala lang yon, na wala na kami, matagal na kaming tapos, kung paulit-ulit lang naman niya yung isasagot at paulit-ulit mo rin lang naman talagang itatanong, then might as well just drop the relationship kasi you'll never believe in him eh. Maniniwala ka lang sa sagot na gusto mong marinig. Kaya nga sabihin na natin, ito na ang ultimatum. Ito na yung huling beses na itatanong ko to sa yung question na to. And I'm telling you, I'll be open to kahit anong answer na meron ka. Pero if confirmed, kabit ka nga, you drop it. Naintindihan mo ko, mahal ko? Okay. Minsan talaga, nasa yun na yung end of decision. Nasa yun na yung end ng kapalaran ng relationship ninyo. It's for you to decide. Kasi kung si Guy, ang kanyang tanging option is to deny or either tell you the truth and make you believe ng paulit-ulit, at kapag hindi ka naniwala is impose a certain authority so that malaman mo na I have to stop asking na nagagalit na siya, nabubuisit na siya eh. If yun yung game niya, then on your end, ibigay mo din yung move mo. It's either you believe in him or you drop it. Naintindihan mo ko, mahal ko? Yes po, DJ. Kaya hindi ako Kaya po, what? Hindi po ako nag-message na yun. Maganda din naman yan para makapag-isip siya, makapag-isip ka, at para malaman din niyang nag-iisip ka. Kesa yung parang from time to time, para ka lang serang plaka sa sasabihin mo, paulit-ulit mo lang siyang tinatanong at paulit-ulit lang din yung reply niya, kamukat-mukat mo, nakablock ka na naman. Naiintindihan mo ko? Sabihin mo sa kanya, yung message mo sa kanya, this will be the last time I'm ever gonna ask you again about this. I apologize for asking you this question one too many times. But please understand, I love you kasi. Mahal kasi kita. And I have this certain fear in my heart na gusto kong mawala. That's why this will be the last time na itatanong ko to sa'yo. And I want you to be totally honest with me. And before you answer, think of me as the person na minahal mo, mahal mo, at minamahal ka. So that whatever answer na ibibigay mo sa akin, it will be the truth, and in return, I'll believe it. Paniniwalaan ko. Kung sakasakaling ang katotohanan ay, yun nga, kabit ka, G, drop it na lang. Drop the relationship. Kasi it's gonna go nowhere. Wala yung patutunguhan, wala yung pupuntahan. Pero kung ang sabihin niya ay hindi, matagal na kami, at yung nabasa mo, wala lang yon, you have to believe in it. Kasi that's the purpose of asking. To get the answer to your question, even if hindi yun yung gusto mong marinig. Naintindihan mo ko, mahal ko? Okay po, DJ. Ngayon, kung meron kang gustong sabihin dito sa boyfriend mo na half-hearted ka, na boyfriend mo pa, but I know within you, G, mahal mo kasi siya. I know you still have a lot of questions in your head, but those are the questions I cannot answer for him. Those are the questions
na siya lang yung makakasagot. Pero kailangan yung sagot na sasabihin niya, G, this time around, you'll be more than willing to accept. So anong gusto mong sabihin sa boyfriend mo, mahal ko? Sinabi ko lang sa kanya na be honest. Wala naman akong hinihinging material things aside from being honest. Yun lang po. G, yung sinabi ko sa'yo if ever nasabihin niya sa'yo yung version niya of truth and you do not sit well with it, hindi ka pa rin okay, i-drop mo na lang yung relationship kasi walang patutunguhan to, mahal. Kung kada sasabihin niya sa'yo, hindi mo din kayang paniwalaan, you just have to drop it before you become toxic to each other. Naiintindihan mo ko, mahal? Okay po, DJ. Thank G, you po. ingat ka lagi, ha? Saka huwag ka masyadong mag-overthink. Isipin mo na lang na I am too old for this game. Masyado na akong matanda for this game. Now, if ever sabihin mo sa akin na ako ay kabet or hindi ako kabet, bala ka. Paniwalaan mo yung gusto mong paniwalaan, sabihin mo yung gusto mong sabihin. Ako pa rin naman magde-decide eh. Kapag sinabi mo sa akin hindi yun totoo, ako pa rin yung mahal mo, tas naramdaman ko naman na ako yung mahal mo, they good. Pero kung maramdaman ko may difference, may bago, tapos may makakita pa ako ng ebidensya, this will be quick. I'll let you go. Huwag ka masyadong huwag ka masyadong matakot na mawala yung tao sa buhay mo. If he is meant to be in your life, he will always be in your life. If it's not meant to be in your life, even if patawarin mo siya ngayon, even if maging okay kayo ngayon, makakahanap ka pa rin ng ebidensya sa mali niyang ginagawa. Eventually, the truth will come out. And that will help you decide to finally get this thing over with pag nagkataon. Naiintindihan, mahal ko? Okay po, DJ. Don't look so down, love. Wag masyadong lugmok na lugmok. Mahal ko, wag. Kasi kapag ganyan ka ng ganyan, binibigyan mo siya ng satisfaction of hurting you. If he is truly hurting you, if he is truly playing with you, binibigyan mo lang siya ng sense of satisfaction na nagtatagumpay siya sa ginagawa niya. Look confident. Be confident. Wala kang ginawang masama. Nagmahal ka, minahal mo siya sa best na paraan na kaya mong mahalin siya. Kung magkamali siya, yun, hindi ikaw. You don't have to feel down. Okay? Okay po. Sige. Maraming salamat for calling my show. Jiha, ingat ka lagi, mahal ko. Thank you so much, DJ. Salamat din. Bye. Kabisyo ganito, no? I'm not saying na just be cool kapag niloko kayo or just be fine dun sa fact na niloko kayo ng tao. I'm not saying anything like that. All I'm saying is we're too old to be playing this game. If you wanna leave, if you don't wanna be in my life, if meron ka mga ibang gustong dalihin aside from me, then by all means, go ahead. Sa dami-dami ng relasyon na pinagdaanan ko, sa layo-layo ng tinakbo ko sa buhay ko, I don't think you'll be worth it enough para ihinto ko yung buhay ko. Para sirain ko yung sarili ko. For me to look down sa sarili ko just because of what you are doing to me, remember, your partner doesn't define who you are. You define who you are. So kung iiwan ka niyan, sige. Masasaktan ka, yes. I'm not gonna lie, it's gonna hurt as hell. Pero you'll get through it. You'll get past it. Mas okay nang masaktan ka ng katotohanan kaysa pasayahin ka ng kasinungalingan. So always be ready for the truth. Yung partner mo, hindi mo yan pagmamayari. Hindi mo yan possession. So kung gusto niyan umalis, kung aalis yan, aalis yan. Kahit maglupasay ka pa dyan, kahit umiyak ka ng dugo, aalis yan. Pero that doesn't mean it's the end of your world. Hindi ibig sabihin nun, yun na yung dulo ng mundo mo. You can always keep going. And maybe that person will lead you to someone better. Always keep that in mind. Para hindi kayo masyadong lugmok na lugmok. Once na nagkakaroon kayo ng problema sa relationship nyo na parang ikamamatay ninyo yung wala kayong karelasyon. I'm not saying this because I'm overconfident about myself, but because
I know I can love a person. I know I can sustain a relationship. At sabi ko nga sa inyo, for the right person, you'll always be enough. Kung hindi para sa kanya, hindi. I'm just gonna find and eventually wait for that someone that will find me enough para sa kanila. Okay?